So, first time ko po mag-order sa Shein. So, tara, samahan niyo akong i-unbox ang order ko from Shein. Tara! Ito na siya! So, ito na po ang laman. Chinelas! Chinelas. Magaan siya. Maganda. Mura lang po. Pangalawa. Ito siya. Yan. Tapos, ito siya. Yan siya. Ito din. Brace. Tadam! Parang kulay ah. Saka ito ito pangtali sa buhok. Tsaka ito din shades siya. So the last one is this one. Riso. Ba't ang gaan? Yan lang po siya. So, ito lang po lahat. Kunti lang. Tadam! So, salamat sa inyo.